Magandang hapon mga boss. Ayan o. Nagluluto si Bicolano Boy ng buntot ng baboy. Yan. Yan, buntot ng baboy. Yan. Ilagyan ko ng puso. Yan. Masarapin yan. Yan ang recipe ni Bicolano Boy. Yan. Buntot ng baboy. Yan. Yan mga boss. Sawagan ko pa ng pizza. Yan. Yun. Yun. Masarapin yan. Yan mga boss. Oh. Recipe ni Bicolano Boy. Yan. Yan si Bicolano Boy. Yan mga boss. Oh. Oh, sarap na. Kumukulo-kulo na. Ayan, puso. Ayan, oh. Oh, may saging pa. Manamis-namis yan. Ayan, mga boss. Palulutuin ko ng gusto. Ayan, sige mga boss. Mamaya na lang ulit. Takipan ko muna na may waga kong tapik. Takip. Pagkain mamaya. Ayan, mag-live na naman tayo. Salamat mga boss. Ayan.